sa akin yung 80 siguro.
Saka, dito ka lang. Yes sir, corn dog cheese corn. Ayun nyo na sir. Diyan ka na lang mo sila. Ba't kumano? Punta tayo. Minit mo tayo. Nandiyan pa ng dreadlock sa paksi. Ay! Takay, suso lang yung sauce lang, lalagyan lang. Ano yung... Tsaka only rice, mo. Tsaka sabaw, sinigang.